Alright guys, so magandang tanghali. Papunta kami ngayon sa isang kilalang hotel dito sa Naga City kasi birthday ni Aliput, yung ikalawa kong anak. So nag-request siya kay lola niya na kung pwede sa hotel daw siya mag-staycation during the whole birthday. So ngayon papunta kami sa Uma Hotel. So doon kami mag-overnight stay kasi as requested ni Ali. Yan yung kasiyahan niya sa tuwing kaarawan niya. Papunta kami ngayon after kong pumunta ng Tinambak. Pag uwi ko Naga, rekta, linis, ayos, and then yun, larga ulit. Ganyan tayo kabisi. So ngayon, on the way na kami. Dito panahon mainit pero doon sa Tinambak, naulan. At least hindi tayo mahirapan. Labas-pasok sa kotse and sa mga lakad natin ngayon. Alright? So, magkatanghali sa lahat. Alright guys, so malapit na kami sa Uma Residences. So, diyan kami staycation for 1 day hanggang bukas. And salamat din kay Lola dahil sa pagregalo ng staycation para sa birthday ni Alip. Yan kasi yung request niya. So ito yung Uma Residences, isa sa kilalang hotel at condo dito sa Naga City. Maganda yung ano niya, structure kasi may kita yung ilog ng Bicol River. So every time na may fluvial procession, yung mga ibang nag-hotel dyan, ang kailangan nilang kwarto, yung nasa kabila para kitang-kita sa baba yung ina. So ngayon, papunta kami sa loob at papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung kwarto ng Uma Hotel or Uma Residences dito lang sa Naga City. Alright? Alright guys, so papasok na kami dito sa Uma Hotel. So daming tao dito ngayon. Ayun, What's up? What's up? What's up? What's up? What's up, birthday girl? Ayan, so ito yung reception area nila dito. Ayun, ito yung front desk. Alright. Kamusta, baby? How are you, baby? So, pakita ko sa inyo yung kwarto mamaya. Check-in na kami. Alright, so packet na kami sa room at nandito na kami sa loob ng elevator. So anong room ba tayo? 5th floor. So actually dapat ngayong kaarawan ni Ali ay papunta dapat kami sa May Legazpi, doon sa dating hotel na chinek-in na namin. Kaso lang sabi ko mas mabuti siguro dito lang kami sa Naga para mas malapit. So ito yung napili namin na Uma Residences. So doon sa Legazpi, ano yung tinuloy natin sa Legazpi, baby? Ang tinuloy natin sa Legazpi? Holiday Inn. Holiday Inn. So yun sana yung balak namin doon sa Legazpi. Kaso dito na lang para mas malapit kasi save lang naman magastos. Diba? Magkasulina pa. So dito na kami sa may 526. Hindi namin ramdam yung elevator. 526, 525, 526. Here we go. Sige po. Pasok na tayo. Wow, ang lamig na aircon. So meron tayong dalawang kama dito. Ayun, no? O yun, tapos meron pa kami ditong table at chair. Tingnan natin dito sa may gilid.
So, this is for you, Holly. Well, sing na muna, sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ito yung regalo ng lola niya. Alright? Ang lamig ng loob ng kwarto. So, meron siya ditong dalawang malaking kama. Ayan, no, para sa amin dalawa. At ito yung labas. Hindi namin ko anong... Hindi ko mabuksan tingnan natin yung labas ng... nasa harapan lang kami. Ayun, no? Yung gasolinahan, yung Jollibee. Medyo maulan sa labas. So, ang bango ng loob ng kwarto. Meron kami dito Android TV. Ito yung salamin. Ayan, no? So, ang CR naman dito. Ito. Napakaganda. Shower area. Ayun, no? And then, may towel. May telephone. Ito yung salamin. Alright. And then, ito yung back up na salamin. Alright, for naka-side. And then ito yung gripo nila. So, sensor din yata yan. And then, meron naman tayo ditong heater. Siyempre sa mga magkakape. Ito, pwede oh. Ayan, tapos may bottled water from Umo Hotel. And then, ito yung oven. And then, yung mga lagyanan. Kung meron ko yung mga dalang mga pagkain. Hoy, dito kami. Tapos, di ko lang. Ito, lutuan yata to. So, napakaganda, napakalamig na kwarto. First time namin dito sa Uma Hotel. At kung hindi na mag-birthday yung anak ko, hindi rin kayo makaka-check-in dito kasi sobrang mahal talaga dito. Buti nga, niregaluhan kami. So, yun, no? Lamig. Tapos, meron swimming pool dito at mamaya-maya pupunta kami doon sa baba para mag-swimming pool sa may second floor. Mag-gym sana ako kaso hindi naman ako nag-gym talaga. So, dito muna ako mag-relax dito. All the way from Tinambak. Pagdating ko dito sa Naga, linis. And then, pahingang konti. Banat na naman. So, ganito yung kabisi yung araw ko. Kasi, yung Tinambak overnight kami doon. Umalis kami ng alas 12 ng tanghali. Dumating kami mga alas 3 na. So, pa hinto-hinto. Kaya medyo matagal yung biyahe namin. And then, dumating kami, maulan pa sa Tinambak. Naghintay pa kami ng oras. Kasi yung simula niya ay 6 o'clock. And then yun, nagsimula na yung event. And then, natapos, pagod kami, antok. Kaya, maaga kami na mahinga kagabi. And then yun, uwi kami ng kinabukasan dito sa Naga kasi birthday ni Ali. And then yun, banat na naman. Kaya nandito kami sa may Uma Hotel. Alright, magandang hapon sa inyo lahat. Peace out. Okay, so nandito na kami sa swimming pool ng Uma Residences. Ang lalim ito. So hindi ko alam kung kaya ng bata. Tignan natin. Bakit dito? Meron man pala pambata. So ito para sa mga adult. Ayan, no? Ayan, no? So ito yung pambata. Pwede dito sa amin, babe. Oh! Kitang-kita, ito na yung hotel. Ayan, no? Ito yung Avenue Square, yung tinuturo ko. Ito yung Peña Francia, yung church, yung simbahan. So ito yung pool dito. And then kung gusto nyo mag-order ng beer, meron din dito. Ayan, no? Soft drinks, pwede rin dito. Medyo malalim yung tubig. Tumutulo dito, lumalampas ang tubig, oh. Ito yung isa sa mga araw na hindi namin makakalimutan. Isang mahalagang okasyon para sa aming mahal na anak. Pagkakataon na alam namin pagdating ng panahon ay magiging isang alaala na lamang. Kaya ang bawat segundo, minuto at oras ay sinusulit namin dahil darating ang takdang araw itong mga anak ko ay magkakaroon ng kanya-kanyang pamilya na may kanya-kanyang prioridad sa buhay. At itong pagkakataon na ito ay siguradong bibihira na lamang mangyari. Ganoon naman talaga ang pagiging isang magulang. Bumubuo tayo ng isang masayang memorya. Yung tawa, ngiti, nagaganda mga mata ng ating mga anak, mga naglalakasan na sigaw, mga kulitan. Ito ay tuloy-tuloy nating iniipon sa ating isipan. Dahil pag dumating ang oras na sila ang lumibar na, ito na lamang ang tanging babalik-balikin natin sa tuwing namimiss natin sila. Kaya kayo, bilang mga magulang, sa bawat oras na magkakasama kayo,
ay namnamin nyo ang bawat pagkakataon para kahit papaano sa panahon na lungkot kayo sa mga anak nyo, may paghuhugutan kayong masayang alaala. Alright, so good morning. Lunes na naman. Gagising namin dito sa kwartong tinutuluyan namin. So papakita ko sa inyo yung spot namin dito sa may bintana. So, katabi ko ngayon si Benben. Tulog pa. At syempre si Ali at si Cassandra. Mamaya mag-aalmusal kami sa baba kasi meron free breakfast dito sa Uma. Ayan. So pakita ko sa inyo ang spot sa labas, dito sa may bintana. Ayan. Lamig ng aircon, grabe. Ayun, oh. At eto na nga yung tapas ng aming tinutuluyan. Yung building na yon ay Bicol Medical Center. Kung makikita nyo, nandito naman yung Chowking, Macdo, and Jollibee sa baba. Ito yung spot namin dito. Medyo malabo yata ang color natin. Grabe moist. So nasa 5th floor kami ng Uma Residences. So yun, Monday. Ito naman yung kalsada ng Magsaysay Avenue. So gasolinahan sa baba. So Monday ngayon at may mga trabaho na naman. Hopefully makabayan natin ay positibo ngayong araw na to. Sa ngayon kasi wala pang pasok kasi naka-birthday leave pa ako. So bukas magre-report na tayo sa trabaho. So good morning, good morning, good morning. Alright guys, so nandito kami ngayon sa Panata. Ito yung tawag dito sa area nila, na kung saan dito tayo magbe-breakfast. So ang bango ng loob ng lugar na to kasi lahat na nanditong pagkain ay masarap at dito mo yan maaamoy sa Panata. So kung makikita niyo, ito yung area. Ang dami mesa. Halos nakaprepare na din yung mga utensils nila. Doon sa gitna, doon yung pagkain. Ayan. Ang bango sa loob kasi halos yung masarap na pagkain dito ay maaamoy mo. Ayun, buffet ang style dito. So you can get the food all you want. Ayan. Grabe, ang ganda dito. Tapos may mga salamin. So ito yung mesa namin dito. Ayan. Hi Binbin, good morning. Say hi to the vlog baby. Hi. So yung dalawa, ayun tatlo pala ay kumukuha ng pagkain. Sige. So mamaya kukuha tayo ng pagkain. Pinauna ko muna yung mga bata para hindi tayo siksikan doon. So pakita ko sa inyo. Ito yung mga foods dito. So may egg escallion fried rice. Ito, scrambled egg plain. Ayun, no? Tapos meron dito nito bihon. Meron din dito fish garden veggies. Meron din dito baduya. Ayun, no? Winerly, sausage, honey ham, iba't ibang mga pagkain. May corned beef. So may sampurad dito. May bread. So anong kukunin mo dyan, Kas? Tatlong rice sa'yo, Kas, ha? So ito din merong puto. Ang tawag dito? Cupcakes. Pancake. Ito kasi hindi ko ginawa ni Cassandra. May rice na, may pancake ka. Uy, wala. So ito yung seasonal fresh fruits. So ito yung mga pagkain dito sa Uma Residences. Dati di ka pala kukuha. Kaya papakuha ko namin mo. So ito yung food dito kapag naka-check-in kayo dito sa Uma Residences. Alright, so kumain tayo pagkain. Matapos nga ang 24 hours natin stay namin dito,
bilang simpleng kahilingan ng aming anak. Ito na yung nakakalungkot na sandali, ang pag-uwi dahil nabitin pa sila. Kiss ka na sa bed. Dati saan tayo ngayon? Mama, pintig! Hello. Hindi ka mo baby. Ay, ang buwis mo. Dito na lang tayo. Hindi ka pa nakaka-vlog. Let's go. Baba na kami. So, magbabay-bye na kami. Ay, nasaan? Ay, so, we're going home na. Here! So, let's go. So, mag-upo muna kami. Diyan kami nag-breakfast. So, yan. So, yan siya. Oh, so, bye na guys.